Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo mga minamahal. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin po natin po minamahal mga aral. The beloved elder or brother Sally de Guzman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless, beloved. Praise the Lord po mga minamahal. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang amamang banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan namin pinakamamahal na Kristo. Ang pinapupuri, papasalamat, mahal na Panginoon. Sa papuring awit, alay po namin sa mula joyful at sulim song, mahal na Panginoon. At sa buhay ng patutuloy yung mga anak, salamat po, mahal na Panginoon. Espesyal na abitin po ng aming beloved children's choir, beloved finest generation choir. Ang pakilos mo na mainam sa aming kalagitnaan na tangin namin kayamanan, kagalakan, kalakasan sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa katapatan yung mga anak sa pagbibigay. At narito po kami, mahal na Panginoon, papag-aralan po namin yung banal na salita. Mahal na Panginoon, kintal mo sa aming mga puso, mahal na Panginoon, yung banal na salita. At aming may pamuhay ito sa bagat tulong mo, mahal na Panginoon, na may pananampalataya. Mahal na Panginoon, alisin mo po ang pag-aalinlangan sa bawat isa sa amin. Mahal na Panginoon, ka po ang bigay ng karong kataga sa aking labi na aking sasambitin, mahal na Panginoon. At nawa po ito ay tumimo, mahal na Panginoon, may dakilang pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan, mahal na Panginoon, pamuhay ito sa bagat tulong mo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, bago po ang lahat. Kami po humingi ng habag, kapatawaran ng mga pagkukulang, pagkakasala, isip, damdamin, paningin, gawa na hindi magkunalutlan, lalong-lalo na po sa aming pagkukulang sa espiritual na aming pamumuhay. Tuwarin mo kami, linisin mo kami, mahal na Panginoon, upang kami maging karapat-dapat sa iyong kabanalan, mahal na Panginoon. Ito po ang sama ngayong panalangin, mahal na Panginoon, sa pangkalatang panalangin na aming beloved Honorable Pastor Wilista Almeida. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. At aming sinasaway ang lahat ng uri ng mga hadlang kas out the name of Jesus, antok kas out the name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Everybody, say praise the Lord, praise the Lord. Mga minamahal, itong pag-aaralan po natin mga minamahal. Pabalik-balik na lang po mga minamahal para sa atin mga minamahal na tayo may palalahanan mga minamahal. Kapag dito po sinasabi ng banal na kasulatan na ating pagbulay-bulayin mga minamahal, ating pag-aaralan, palagi basahin ang kanyang banal na kasulatan upang wag po tayong magkasala mga minamahal. Ang pag-aaralan po natin mga minamahal ay tungkol po sa napakahalagang bagay po mga minamahal para sa ating lahat po ito mga minamahal. Bago po ang lahat mga minamahal, malaya muna akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At dubli paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa ating mga pastoral workers po, magandang umaga po. Ganun din po sa mga mahal sa buhay ng ating minamahal na magulang po natin, sa mahal na Panginoon, sa ating mga beloved elders na kasama po natin mga minamahal. Sa inyo po mga kapatid ko sa pananampalataya, sa mga bisita po, kung mayroon po, magandang umaga po. Ating Midcast viewers po through Facebook live streaming sa YouTube channel. Magandang umaga po sa ating lahat. Ang ating pag-aaralan mga minamahal, ito pong kanya-kanyang kaligtasan po natin mga minamahal. Ito po yung pinakamahalaga sa buhay ng mananampalataya. Work your own salvation mga minamahal. Dito po mga minamahal, basahin po natin mga minamahal. Sa unang 1:5-3 po mga minamahal. Sa unang 1:5-3 po.
Amen. Dito po sa unang aklat ng Juan, ang kabanatay 5, ang talatay 3, sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos, na ating tuparin ang kanyang mga utos, at ang kanyang mga utos ay hindi mabibigat. Amen. Amen. Praise the Lord. For this is the love of God. Keep His commandment, and His commandment are not grievous. Ito daw ang pag-ibig natin sa mahal na Panginoon. Ang tuparin ang kanyang utos, mga minamahal. At ang sabi ng banal na kasulatan, hindi po mabigat ang kanyang utos, mga minamahal. Ito po yung pagpupuyat po natin, mga minamahal, na sabi ng banal na kasulatan, mga puyat tayo, mga pagpigil, mga minamahal. Sapagkat ang panahon nga po, mga minamahal, sabi ng banal na kasulatan ay mapanganib, mga minamahal, sapagkat alam po natin, hindi alam natin, kahit sino, mga minamahal, maging ang anak ng tao, mga minamahal, mga anghel sa kalangitan, mga minamahal, hindi nila nalalaman, mga minamahal, ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maaring umaga po, maaring tanghali, hapon, o paglubog ng araw, mga minamahal, o ating gabi, o kaya ngayon, mga minamahal, hindi natin alam, baka mamaya, mga minamahal. Yun po yung nakakalungkot na bagay, mga minamahal, lagi tayong pinapaalalahanan, mga minamahal, na tayo po yung mga kuya, sapagkat hindi nga po natin alam ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Paulit-ulit po nga sinasabi, mapalad ang alipin kung dumating nga ang kanyang Panginoon, ganun nga ang kanyang ginagawa, mga minamahal. Kanya-kanya po tayong kaligtasan, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal, dito po sa banal na kasulatan, mga minamahal, sinasabi na marami ang tinawag, kukunti ang hinirang, mga minamahal. Dito po malalaman natin, mga minamahal, kung bakit po, mga minamahal, marami ang tinawag, kukunti ang hinirang, mga minamahal. Pakibasa po dito sa Matthew 13:18 hanggang 23 po, mga minamahal. Dito po sa aklat po ng Mateo, kabanatay 13, talatay 18 hanggang 23. Ito pong nakasulat. Amen. Praise the Lord. Pakinggan ninyo ang talinghaga tungkol sa mga hasik. Kung ang sinuman ay nakikinig ng salita ng kaharian at ito'y hindi niya napag-uunawa, ay pinaroroonan ng masama at inaagaw ang nahasik sa kanyang puso. Ito yaong nahasik sa tabi ng daan. At ang nahasik sa mga batuhan ay yaong nakikinig ng salita. At pagdakay tinatanggap ito ng buong galak. Gayon may wala siyang ugat sa kanyang sarili, kundi sangdaling tumatagal. At pagdating ng kapighatian o pag-uusig dahil sa salita, ay pagdakay natitisod siya. At ang nahasik sa mga dawagan ay yaong dumirinig ng salita. Ngunit ang pagsusumakit na ukol sa sanglibutan at ang daya ng mga kayamanan ay siyang umiinis sa salita at yaoy nagiging walang bunga. At ang nahasik sa mabuting lupa ay siyang dumirinig at nakauunawa ng salita na siyang katotohanang nagbubunga. Ang ilay tigi 100, ang ilay tiga 60, at ang ilay tigta 30. Amen. Amen. Praise the Lord. Yun po ang maliwanag na sinabi ng banal na kasulatan. Marami po ang tinawag, mga minamahal, kukunti ang hinirang. Yung mga hinirang, mga minamahal, sila po, mga minamahal, yung nasik sa mabuting lupa, mga minamahal. Ito pong ginagawa natin, mga minamahal. Tayo po na nagbibilang na ng taon, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, yung nasik sa mabuting lupa. Kaya patuloy po tayo, nagpapatuloy. Tayo po yung pinili hinirang ng mahal na Panginoon. Yun nga po nakakalungkot na bagay, mga minamahal, dahil mayroon pa pong mga Kristiyano, mga minamahal. Kung titignan po natin sa baba, yun po yung mabubuting lupa, mga minamahal. Na nagbubunga po, mga minamahal. Yun po yung ginagawa natin pag-over na isang bunga po yan, mga minamahal. Yung pagtatapat natin sa pagbibigay, yung pagdalo natin ng 3 bisis, mga minamahal. Yung pagsunod natin sa kalooban ng mahal pa rin sa mga pag-aayuno, kahit
yung pagpunta natin, mga minamahal, sa mga Bibleista, gumagawa ka na mabuti sa iyong kapwa, mga minamahal. Sinusunod mo, mga minamahal, ang lahat na ito, mga minamahal. Hindi lang yung siyam na bunga ng Espiritu Santo, hindi lamang yung paghayo mo, mga minamahal. Yan po yung mga bunga, mga minamahal, na nasa atin, mga minamahal. Sa mga talata, pataas, mga minamahal, yun po nakakalungkot na bagay, sapagat mayroon pa rin po mga Kristiyano, mga minamahal, na sila po, mga minamahal, ay nakikiayon pa rin, mga minamahal, sa mga bagay sa sanlibutan, mga minamahal. Hindi pa rin sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Nagsusumakit sa mga bagay sa sanlibutan, mga minamahal. Madaling matisod, mga minamahal, dumarating ang pag-uusig, sila po, mga minamahal, na papahiwalay na sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang doon sa unang binasa po natin na nagalak sila sa pagkinig ng salita ng mahal na Panginoon, hindi nila napag-unawa, mga minamahal. At yung pangalawa, nagagalak sila, ngunit hindi sila nagpatuloy. Yung pangatlo, mga minamahal, dahil nga po sa sumakit ng mga bagay sa sanlibutan, mga minamahal, hindi po nila maiwanan yung pleasure ng laman, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, sapagkat tayo kinabaga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na tayo po, mga minamahal, ay binigyan ng karunungan ng mahal na Panginoon. Ang kanyang pag-iisip nga po, mga minamahal, tungkol po sa kaligtasan natin ay binigay niya na po yun, mga minamahal. Wala po nalilingid sa atin. Ang siyam na bunga ng Espiritu Santo, mga minamahal, yun po yun. Ang banal na Espiritu Santo maaliw, siya po yung nagpapalala sa atin sa lahat ng bagay na kanyang sinalita, mga minamahal. At may kapangyarihan po, yaon na may sagawa po natin sapagkat nananahan nga po ang banal na Espiritu Santo sa atin, mga minamahal. Yan po yung katotohanan, mga minamahal. Kaya sinabi po ng banal na kasulatan, marami ang tinawag, kukunti ang hinirang. Tignan niyo po, mga minamahal, kung dumarating po mga krusada, saan man lupalop na daigdig na krusada ng Jesus Miracle Crusade, maging sa anniversary po natin, mga minamahal, sa Thanksgiving po natin, mga minamahal, sinasagawa po natin ng mga krusada, mga minamahal. Marami pong tinawag, mga minamahal, at kukunti po yung nagpapatuloy, mga minamahal. Yung nagpapatuloy, inabot na po tayo ng taon, mga minamahal, at patuloy pa rin tayo naglilingkod sa mahal. Tayo po yung nakasik sa matabang lupa, mga minamahal. Kaya po, mahalin po natin, mga minamahal, ang kahabagan ng Diyos na binigay sa atin, mga minamahal. Yung isang taon, tatlong taon, mga minamahal, nagbibilang ka na, mga minamahal. Nasa mabuting lupa ka, mga minamahal. Yung alam dumarating din po sa atin, mga minamahal, yung pagkakataon. Mga minabilang tayo na sa laman, mga minamahal mo. Marami pong kapamaran, mga minamahal, upang tayo, mga minamahal, ay makapanumbalik, mga minamahal. Kalimutan po natin ang ating sarili, mga minamahal. Sundin natin ang kalooban ng mahal na Panginoon sapagkat ang nabubuhay na po sa atin na hindi sa ating sarili, kundi ang mahal na Panginoon. Kaya nga po, mga minamahal, sa panahon sa ngayon, mga minamahal, marami po, mga minamahal, na sa pagsagana ng katampalasanan, marami ang pag-ibig na marami ay lalamig. Huwag po natin hayaan, mga minamahal, na itong espiritu ng panlalamig, mga minamahal, ay siyang mangibabaw sa atin. Pinilit, hinirang tayo ng mahal na Panginoon. Alam po natin kung ano po ang dapat nating gawain upang tayo maging malakas, mga minamahal. Totoo po yan, mga minamahal, sapagkat ito na nga po yung panahon, mga minamahal, na talaga pong grabe na po yung gawa ng kaaway, yung paglago ng kalaman ng tao, mga minamahal, yan na po yun. Paglago ng kalaman ng tao, pagsagana ng katampalasanan, mga minamahal. Kaya po, wag po tayong padaig, mga minamahal, sa espiritu ng panlalamig, mga minamahal. Dito po sa banal na kasulatan, mga minamahal, upang ating maunawaan, mga minamahal, ikaw at ang buong sambayanan, sumampalataya ka, ikaw at buong sambayanan ay maliligtas. Totoo po yan, mga minamahal. Ngunit sa spiritual, mga minamahal, kanya-kanya po tayong kaligtasan, mga minamahal. Yung panalangin po natin bilang tayo po, mga minasumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Ginaganap natin ang lahat, mga minamahal. Yun po yung kaligtasan natin sa ating mga hal sa buhay na hindi pa po naglilingkod sa mahal na Panginoon. O kaya mga mahal natin sa buhay na sa ibayong dagat, mga minamahal.
Maliban lang po mga kalooban ng mahal na Panginoon na paratingin po sa ibayong dagat mga minamahal at doon po siya maghahasik mga minamahal ng kalooban ng mahal na Panginoon. Yung pag-share mga minamahal o magpapagamit doon kung mayroon tayong gawain mga minamahal. Kaya naroon po mga minamahal ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon, mga mahal natin sa buhay, mga minamahal na napunta po sa abroad mga minamahal mo. Nakikita natin mga minamahal, mayroon po yun talagang hindi po maiwasan na hindi po nila magampanan yung tungkulin nila sa pagpupuri. Lalo siyempre hindi po sila, wala po sila sa fellowship mga minamahal. Baka hindi pa rin po sila nakakapanood sa Facebook live streaming, kaya o sa YouTube channel mga minamahal. Yun po yung nakakalungkot na bagay mga minamahal. Bagamat yung panalangin natin mga minamahal mula sa panalangin natin, beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sila po yung naabot ng mapagpalang kamay na malapan, sila po iningatan, pinagpapala. Ngunit pagdating po sa spiritual mga minamahal, kanya-kanya po tayong kaligtasan. Kaya nga liwanagin po natin mga minamahal, sumampalataya ka, ikaw at buong sambahayan maliligtas. Ang sabi nga ni SB, mga minamahal, ako at ang aking sambayanan ay maglilingkod sa mahal na Panginoon. Kailangan po natin yung mga mahal natin sa buhay, kailangan din po nila ng kaligtasan. Kailangan po nila maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Basahin po natin mga minamahal upang maliwanagan po tayo mga minamahal. Sa kanya-kanyang kaligtasan mga minamahal. Dito po sa Ezekiel mga minamahal, ang sabi po ng banal na kasulatan dito sa Ezekiel mga minamahal. Sa Ezekiel 14 talong sa 20. Amen. Dito po sa aklat ng Ezekiel, ang kabanatay 14, ang talatay 14 talon sa 20. Bagaman ang tatlong lalaking ito, na si Noe, si Daniel at si Job, ay nangandoon, ang kanila lamang ililigtas ay ang kanilang sariling mga kaluluwa sa pamamagitan ng kanilang katuwiran, sabi ng Panginoon. Sa 20, bagaman si Noe, si Daniel at si Job ay nangandoon, buhay ako, sabi ng Panginoong Diyos. Hindi sila mga liligtas ng mga anak na lalaki o babae man. Ang kanila lamang ililigtas ay ang kanilang sariling kaluluwa sa pamamagitan ng kanilang katuwiran. Amen. Amen. First, maliwanag po mga minamahal. Ano po itong katuwiran mga minamahal? Tulad po na nabasa natin sa unang 1:5-3, sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos na ating tuparin ang kanyang mga utos at ang kanyang mga utos ay hindi mabigat. Yan po yung katuwiran, mga minamahal, na nilakad po ng tatlong mananampalataya sa kanilang kaligtasan. Kanya-kanyang kaligtasan po mga minamahal. Kaya kailangan po natin mga minamahal, kung mahal natin ang ating mga mahal sa buhay, sapat na po yung kinikita mga minamahal at wala pong gawain doon o hindi siya nakakasunod sa kanyang banal na kalooban ng mahal na Panginoon, ay kailangan po natin mga minamahal, siran na po sila mga minamahal, sapagkat tinatawagan po sila ng ating pinakamamahal na Panginoon sa huling araw na ito. Yung kanilang natatanggap mga minamahal, pagpapalain po ng mahal na Panginoon yan. Maliban lang kung tayo ginagamit doon mga minamahal at ikaw ay nag-aasik ng salita ng mahal na Panginoon doon, okay po yan, kalooban po ng mahal na Panginoon. Yung mahal natin sa buhay, walang gawain doon, nagtatrabaho lamang para kumita mga minamahal. Tignan na po natin kung sapat na po yung kinikita nila. Pwede na rin po tayong umuwi at magdigusyo na lang dito para tayo mga minamahal ating mahal sa buhay, kasama po natin sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga po mga minamahal, sino makapaghihiwalay nga po sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo? Hindi po tayo maliligtas ng ating beloved pastor, ng ating beloved ordained preacher, ng mga preacher, mga minamahal, mga manggagawa, maging sa amin mga minamahal. Sila po'y ginagamit lamang bilang mouthpiece ng mahal na Panginoon upang magayag ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sila'y pinili, hinirang ng mahal na Panginoon. Ngunit ang kaligtasan ay kanya-kanyang kaligtasan. Kung ano po yung pinapangaral, dapat po natin sundin mga minamahal. Kanya-kanya tayong kaligtasan mga minamahal. Kaya po maliwanag ang sinabi ng banal na kasulatan, yung tatlong mananampalataya, sila'y maliligtas lamang mga minamahal sa kanilang katwiran, ang katwiran ng mahal na Panginoon na una natin binasang
Talata, mga minamahal. Sino po ang makapag-iiwalay kay Kristo, mga minamahal? Ngayon, nakikita po natin marami, mga mananampalataya, mga minamahal, na hiwalay sa kalooban ng malapan, hindi pagsunod sa kalooban ng malapan noon. Ngunit kung titignan po natin, mga minamahal, ang pag-ibig ng Diyos sa atin na hindi nagkulang, mga minamahal. Basahin po natin, mga minamahal, dito po sa Roma. Dito po sa Roma 8:35, talon sa 38 hanggang 39. Pakinggan niyo po, mga minamahal, at unawain po natin, sapagkat marami po nahiwalay sa mahal na Panginoon, nasasaktan, o ano pa man dahilan, mga minamahal, bakit lumalayo ang mga Kristiyano. Ngunit sabi ng banal na kasulatan sa ating babasahin, mga minamahal, po, kapatid. Amen. Dito po sa Aklat ng Roma, Kabanata 8, talatay 35, talon sa 38 hanggang 39. Sino ang maghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang kapighatian o ang kahapisan, o ang pag-uusig, o ang kagutom, o ang kahubaran, o ang panganib, o ang tabak? Sa 38, sapagkat ako'y naniniwalang lubos na kahit ang kamatayan man, kahit ang buhay, kahit ang mga anghel, kahit ang mga pamunuan, kahit ang mga bagay na kasalukuyan, kahit ang mga bagay na darating, kahit ang mga kapangyarihan, kahit ang kataasan, kahit ang kababaan, kahit ang alinmang ibang nilalang, ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na nasa kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Amen. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Maliwanag po ang pagkasabi ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala makapag-iwalay sa atin, makapaglalayo sa pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pag-uusig, yung ba makapag-iwalay sa atin, mga minamahal? Stabling, yung mga pag-uusig na yan, mga minamahal. Yung kagutom, mga minamahal. Yung katitisuran, mga minamahal. Nasaktan ka, mga minamahal, kapagliligtas ba yan sa iyo, mga minamahal? Uurong ka sa paglilingkod dahil nasaktan ka o pumunta ka sa nais mo, mga minamahal. Di po, ang kalooban na malapay noon ay katwiran na malapay noon. Kung labas na po sa katwiran na mahal na Panginoon, mga minamahal, hindi na po kalooban na mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Kung katwiran, kalooban mo. Kung hindi kalooban, mula lamang, mga minamahal, sa gawa ng laman dahil sa ating pagkukulang, malamang nagkukulang tayo sa pag-ayon. Ang pag-ayuno, makapangyarihan po yan, mga minamahal. Yan po yung pumapatay ng pita ng laman natin, mga minamahal. Yung pag-ibig, mga minamahal. Yung gumagawa ka ng mabuti, ang sabi ng banal na kasulatan, kung ginagawa mo ang mga bagay na ito, hindi ka na matitisod, mga minamahal. Kamatayan, mga minamahal. Pandemic, mga minamahal. Maraming umurong, mga minamahal. Ngunit yung nabasa natin dito, buong-buo ang pagkasabi ng banal na kasulatan na walang makapag-ihiwalay sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ngunit kung titignan po natin, mga minamahal, napupunta po tayo doon sa nabasa natin, mga minamahal, na mga nahasik po, mga minamahal. Wala po tayo doon, yung iba, wala po doon sa ibaba na sila po, mga minamahal, ay nasa malusog na lupa, mabuting lupa, na itanim sa mabuting lupa. Yung iba nasa taas pa rin, mga minamahal. Kaya panawagan po sa atin ito, mga minamahal. Kanya-kanya tayong kaligtasan. Sabi ng banal na kasulatan, maganap mo ang lahat at matisod sa isa'y magiging makasalanan sa lahat, mga minamahal. Itong panahon na ito, mga minamahal, wala tayong dapat ipangamba, mga minamahal. Punong-puno ng pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kung ako'y nasa inyo, sinong laban sa inyo? May pangako ang mahal na Panginoon, kaya wala nga makapaghiwalay, mga minamahal. Maging ang mundo, mga minamahal. Tayo po ang asin ng sanlibutan ito, mga minamahal. Tayo po na lang ang inaasahan ng mahal na Panginoon. Ang nais ng Diyos ngayon, mga minamahal, ay magsiyaon tayo, mga minamahal. Hindi na, mga minamahal, na pabalik-balik tayo, mga minamahal, doon sa napaloob tayo doon sa mga bagay, mga minamahal, na kahihulog po natin, mga minamahal. May espiritu tayo ng mahal na Panginoon.
Kung nasasaktan ka, kapatid, lilipas yan, mga minamahal. 1-2 linggo mamaya, wala na yan, mga minamahal. Ganyan lang po ang pagmamahalan ng magkakapatid. Masaktan ka, tanggapin mo. Manalangin ka, umiyak ka, mamaya, wala na yan. Aalisin na mahal na Panginoon. Yan po yung gustong-gusto ng mahal na Panginoon, yung nagpapakumbaba ka. Pag nagpapakumbaba ka, itataas ka ng mahal na Panginoon. Kaya kung ako nasasaktan tayo, mga minamahal, o anumang salita yan, mga minamahal, spiritual o salaman, mga minamahal, ingat po tayo, kailangan spiritual na pananakit. Ang salitang spiritual, mga minamahal, yan po yung pag-ibig, hindi po rebuke yan, mga minamahal. Ang rebuke, mga minamahal, doon sa mga taong nanggugulo, walang magawang mabuti, mga minamahal, sinisira ang gawain. Yun po yung dapat nating i-rebuke, mga minamahal. Yung salita, mahal na pa yung sa kaliligtas natin, pag-ibig po yan, mga minamahal. Sapagkat itong mundong ito kaya nanatiling dahil sa pag-ibig, huwag po natin, mga minamahal. Sabihin natin, mga minamahal, ang pag-ibig, mga minamahal, siyang kaganapan ng lahat. Huwag natin maliitin ang pag-ibig. Yung mga rebuke na yan, pag-ibig yan, mga minamahal. O pagpapaalala, mga minamahal. Basta salita ng mahal na Panginoon. Ay para sa akin, mga minamahal, yung salita ng mahal na Panginoon, hindi po rebuke yan eh. Para sa akin, kasintamis ng pukyutan po, yan salita ng mahal na Panginoon. Totoo po yan, mga minamahal. Pag tinatanggap mo yan, mga minamahal, matutuwa sa iyo ang Diyos ng kapayapaan, ang Diyos ng mga aliw, mga minamahal, ang Diyos na magbibigay sa iyo ng kaligtasan mo, mga minamahal. Kaya pag titignan po natin, mga minamahal, yung mga bagay, kung salaman yan, mga minamahal na ikinatitisod, mga minamahal, mga kapatiran, hindi po kalooban. Ngunit kung nasaktan ka dahil na pagsabihan ka, mga minamahal, sa kabubuti mo, pag-ibig po yan. Mga minamahal, hindi po rebuke yan, mga minamahal. Yung paalala po sa atin yun, mga minamahal. Malapit na pong dumating ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kanya-kanya tayong kaligtasan, mga minamahal. Yung mga nangyayari sa mundo ngayon, yung magulong yan, mga minamahal, huwag tayo mabahala dyan, mga minamahal. Concentrate po tayo sa dakilang layunin na mahal na Panginoon yung ating paghahayo, mga minamahal. Kung loobin na mahal na Panginoon, alam namin na marami po mahihinaan loob, katulad ko po, mga minamahal. Marami pang mga walang bunga dito, mayroon tayong kapamaraan, mga minamahal, na pinaisip na mahal na Panginoon. Yung pagpiprinta po natin ang libres, kung matapos po yan, mga minamahal, kayo na hindi umahayo, mga minamahal, talaga pong makikita nyo po yan. Talagang blessing po yan, maaaliw po kayo, magkakaroon kayo ng lakas ng loob, mga minamahal. Upang kayo, mga minamahal, ginawa ng kapamaran na mahal na Panginoon, upang tayo magsipagbunga. Napakaganda po nito, mga minamahal. Doon po nakalagay lahat yung ginawa ng mahal na Panginoon, mga himala, mga minamahal. Yung kahanga-hanga na ginawa ng mahal na Panginoon. Kailangan po natin magkaroon nito, mga minamahal. At tayo po, mga sa pamamagitan nito, mga minamahal, ito po yung kapamaran na mahal na Panginoon upang tayo masipagbunga, mga minamahal. Magbigay po tayo nito, mga minamahal. Yung mga kapatid natin na hinihipo, mga minapagpalain sila ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nang higit, hindi lang siksikliglig, mga minamahal, hindi lang umaapaw, aagos, katulad ng agos ng ilog, mga minamahal, ang darating sa kanyang pagpapala, higit sa lahat, ang spiritual na pagpapala, na lubos pong kinagagalak ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Kaya po, mga minamahal, dito, mga minamahal, sa taga-Tesalonica 5:6, talong sa 17, huwag nga tayo mga tulog gaya ng iba, kundi tayo mga puyat, magpigil. Therefore, let us not sleep as do others, but let us watch and be sober. And dito pa sa 17, pray without ceasing. Yan po yung dapat nating gawain, mga minamahal. Sinusunod natin ang kalooban na mahal na Panginoon. Bunga ng Espiritu Santo po yan, mga minamahal. Yun po yung paliwanag po natin kanina, mga minamahal. At dito po, mga minamahal, sa mga taga-Tesalonica 5:14, at aming pinamamanik sa inyo, kapatid, na inyong palalahanan ng mga manggugulo, palakasin ang mahihinang loob, alalayan ang mga mahihina, at maging mapagpahinod kayo sa lahat.
Tayo po ang asin ng sanlibutan ito, mga minamahal. Kung makikilala nila ang ating pinakamamahal na Panginoon sa tunay na gawain ito, ang ating minamahal ginagalang na manggulang po natin sa mahal na Panginoon, na pinagpalat nilang isan ng mahal na Panginoon. Tayo po yung nagpapatuto, lahat po tayo mga minamahal. Tayo po ang nagpapatuto, mga minamahal. Tayo po yung makapagbabago ng sanlibutan ito, mga minamahal. Kapagkat naranasan po nating lahat, mga minamahal, lahat ng uri ng klaseng taong masama ay nasa atin mo't binago ng mahal na Panginoon. Nagkaroon ng pag-ibig, mga minamahal. Kaya po tayo po, mga minamahal, ang pag-asa ng sanlibutan, mga minamahal. Kung ang ating panalangin, mga minamahal, para sa sangkatauhan, mga minamahal, gagawa ng kapamaran ng mahal na Panginoon, sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, lahat ng tuhod ay luluhod sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Makilala nila ang tunay na Diyos, mga minamahal, na nag-iisang Diyos, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, dahil sa kanyang pag-ibig. For God so loved the world, and He gives His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish and have everlasting. Pumarito ang ating mahal na Panginoon upang magbigay ng kasaganaan ng buhay at ng kasaganaan nito, mga minamahal. Kaya natin baguhin, mga minamahal. Sa pangunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almia, sa lahat nating minamahal na kanyang mga anak, mga minamahal. Sa lahat natin minamahal ang mga nangangasiwa, papagalang kaligtasan, yung panalangin natin, mga minamahal. Iyak natin sa mahal na Panginoon, sapagkat hindi po biro ito nangyayari ngayon. Nakalagay sa banal na kasulatan, magkakaroon ng mga alingaungaw ng digmaan. Noong nakaraan pa yan, mga minamahal, panay na ang alingaungaw ng digmaan. Ngayon, United Nation, Allied Nation na, mga minamahal. Buong mundo na po, mga minamahal. Itong nakaambang panganib, mga minamahal, hindi na po yung sinasabi ng banal na kasulatan, nakalipas na sa bawat dako magkakaroon ng alingaungan ng digmaan. Ngayon, hindi na po, buong mundo na po, mga minamahal. Kaya mga gising na po tayo, mga minamahal. Nagbago na ang panahon natin, mga minamahal. Wala na tayong masusulingan sa gitna ng init ng araw na ito, mga minamahal. Sa darating pa, mga minamahal, sabi ng mahal, hindi na po giginawa. Going to destruction na po, mga minamahal. Mapipigilan po natin yan, mga minamahal, sapagkat narito pa rin ang mga sundalo ni Kristo, mga minamahal. Narito pa rin ang liwanag, mga minamahal. Habang andyan ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, ang kanilang mga anak, lahat minamahal na manggagawa. Tayo, mga minamahal, ang ilaw asinan sa libutan ito. Pakinggan tayo ng mahal na Panginoon, mga pinakamamahal na Panginoon, yan digmaan na yan ay mapapawi yan, mga minamahal. Sapagkat mismo nagsabi ng banal na kasulatan, lahat ng tuhod sa langit, sa lupa, sa ilalim ng lupa ay luluhod, kikilala sa isang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya yung mga hindi pa kumikilala sa mahal na Panginoon, sila pa kikilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maliwanag po ang sabi ng banal na kasulatan na lahat ng tuhod sa langit, sa lupa, sa ilalim ng lupa ay luluhod kay Kristo. Mga minamahal. Kaya lahat ng mga mananampalataya, darating ang araw, tayo ilaw ng asinan sa libutan. Tayo po ang magbabago nito, mga minamahal. Magkakaroon ng pag-ibig, mga minamahal. Makikita nilang himala, mga minamahal. Nagagawin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, sapagkat hanggang ngayon ay mundo pa rin. Andyan pa rin ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggat hindi pa tumutunog ang trumpita, narito pa rin, mga minamahal. Kaya manalangin po tayo ng gusto, mga minamahal, na bigyan pa po ng mahabang buhay ang ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon. Sa kanyang mga anak, sa lahat ng minamahal na manggawa ng angasiwa, papagal ng ating kaligtasan. Huwag po natin tignan kung ano mga masasakit na salita, mga minamahal, sapagkat sila lang po ginagamit ng mahal na Panginoon. Sila lang po mouthpiece ng mahal na Panginoon upang ipahayag ang kanyang salita. Na pag-aralan natin, mga minamahal, ano man mangyayari, mga minamahal, walang makapag-ihiwalay kay Kristo, mga minamahal. Mahalan tayo sapagkat ang pag-ibig siyang kaganapan, tali ng kasakdalan, mga minamahal. Huling talata na lang po, mga minamahal, ang hilingin po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung unang pag-ibig natin, dito sa 1:3:22, last verse na po, mga minamahal, ito po ang dapat nating hilingin, mga minamahal. Pakibasa po, mahal na kapatid. Dito po sa unang 1:3:22. Aklat po ng unang 1, Kabanatay 3, talata po ay 22. Ito pong nakasulat. At anumang ating hingin ay tinatanggap natin sa Kanya
sapagkat tinutupad natin ang kanyang mga utos at ginagawa natin ang mga bagay na kalugod-lugod sa kanyang paningin. Amen. Praise the Lord po. Ang hilingin po natin sa malapangiunang pag-ibig natin, mga minamahal. Yun po yung hilingin natin, mga minamahal, sa nabasa po nating last verse, mga minamahal. Praise the Lord po. Akin tinatawagan na po ang Ambilado Ordained Preacher. Praise the Lord. Para po sa prayer of the sick. Praise the Lord po. God bless you, aking beloved Elder Brother Saldi. Palakpakan po natin ang ating malapanginoon minamahal. Tayo po umawit sa ating napakabait na Diyos, sa ating pong awitan ng ating malapanginoon. Hallelujah, praise the Lord. Alam kong malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin, nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nanlulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ang kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli akong nagkabalik. Nariyan ka, kahit na anong mangyari. Patawad mo sa akin ay laging laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nanlulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo'y tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ang kasama. Higit sa kanina'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. Maminamahal, hallelujah. Kung atin lamang naunawaan at naintindihan ng mensahe sa umagang ito, ito'y hindi po tumutukoy kung kani-kanino. Ito po'y tumutukoy sa bawat isa sa atin na hindi nagbabantay sa ating mga kaligtasan. Kapag tayo nanlulumo, nanlalamig, tayo po'y nakaramdam ng napakalayo ng mahal na Panginoon, alalahanin po natin na kailangan nating ipagtrabaho ang ating mga kaligtasan na may takot at panginginig. Huwag nating pababayaan. At ang kaligtasan, maminamahal, ay kailangan daw nating ipagsabi sa ating mga anak,
sa ating mga mahal sa buhay, sa ating pong mga kasambahay. Dahil ayaw natin na tayo lamang ang maliligtas, makakyat sa langit para magmana ng buhay na walang hanggan. Ipamahagi natin ito. Lalo na nakikita mo ang iyong mahal na kapatid ay nanlulumo, nanlalamig. Sila'y tila baga maminamahal, umaatras na, kumakaliwa na, kumakana na, nawiwindang na ang kanilang buhay spiritual. Atin daw po silang kalingain, atin daw po silang paalalahanan, ibalik ang kanilang unang pag-ibig sa mahal na Panginoon. Yung mga panahon maminamahal na andun ang kagalakan, kasiyahan, kailangan daw po nating kalingain itong mga kapatid natin na ito maminamahal. Kaya, maliwanag ang utos ng mahal na Panginoon, we are our brothers and sisters keeper. Amen. Amen. Kahit anong mangyari, maminamahal, gampanan natin ang ating pagiging kuya, pagiging ate, pagiging mama, pagiging papa, pagiging nanay, pagiging tatay, lolo, lula, sa mga nakakabatang mananampalataya. Amen. Lalong-lalo na yung ating mga anak, mga minamahal na hindi pa natin nailapit sa gawain ng mahal na Panginoon. Kung nailapit pa natin, medyo naliligaw na sila ng landas. Ang mahal na asawa mong lalaki, mahal na asawa mong babae, ikaw na lamang ang nanatili. Huwag nating hayaan, maminamahal, na manatili kayo diyan sa mga panlalamig na yan. Kaya ikaw na andiyan nakakapit pa sa mahal na Panginoon, kumilos ka. Kumilos po tayo upang itong ating minamahal na mga kapatid ay ating maagapan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw, aking kasan. Kapag ako'y nanlulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo'y tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-isa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. At kung dumarating aking kahinaan, hallelujah! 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 Kapag ako'y nalulumo, Di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo'y tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-isa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. Purihin natin, mahal na Panginoon, maminamahal. Hallelujah, hallelujah. Sa umagang ito, kumilos tayo, maminamahal. Habang may panahon pa. Totoo ang sinabi ng propeta ng Diyos. Ang panahon ay pasama ng pasama. Totoo ang sinabi ng banal na kasulatan. Sa huling panahon, panahon na mapanganib. Ngunit ikaw na Kristiyano nakaalam, kumilos ka, kumilos tayo. Iabot ang iyong kamay sa mga nangailangan, lalong-lalo na ang kanilang spiritual na buhay, maminamahal, talagang pasik, paatras na. Sa ating minamahal, iniibig ng mga beloved webcast viewers,
sa ating minamahal na mga sumusubaybay sa YouTube channel ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach. Mahal kayo ng ating mahal na Panginoon. Ibig nang kayo magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Makapiling ng ating mahal na Panginoon, there are 4 requirements of the gospel. First, faith. Ang Hebrews chapter 11 verse 1 and 6, verse 6 tells us that faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Mga katunayan ng mga bagay hindi mo nakikita, ngunit yung pinaniniwalaan. You believe. That is faith. Without faith, it is impossible to please God. Kaya ito ang kailangan ng tao. At hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Sinabi ng 1:12, to those who believe Jesus Christ as their Lord and Savior, accept Him as your God, King of your life. Kapag ikaw ay tumanggap sa ating mahal na Panginoon, kilalanin siya na iyong Diyos. Nasa pagtanggap ang pagiging tunay na anak. Hindi po pagtanggap na tapos tanggapin ay hindi mo masunod ang pangalawang reglamento. Ang pangalawang reglamento, pagsisisi. Yan ang pagsisihan mo iyong kasalanan. Huwag mo nang balikan. Kapag nakapagsisi ka, magbago ka na, sumunod ka sa pangatlong reglamento, baptism in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, Acts 2:38. At yung pang-apat, ang Diyos nang gagawa, bautismuhan ka ng Espiritu Santo ng ating mahal na Panginoon. Yung 4 na requirements na yan, magdala sa iyo sa langit para magmana ka ng buhay na walang hanggan. Kaya sa umagang ito, habang ating pinapatanggap ang ating minamahal ng mga webcast viewers, ating minamahal mga kapatiran, kapiling ngayon, sa umagang ito, magsisi na po tayo sa ating mga kasalanan, maminamahal para sa lahat ng ating mga pangailangan. Let your supplication be made known unto God, ang sabi ng banal na kasulatan, upang ang numang iyong hilingin sa umagang ito, ipagkatiwala at ipagkaloob yan ng ating mahal na Panginoon. Sumunod kayo sa aking panalangin sa ating mga beloved webcast viewers, ngayon lamang nakatune in. Kailangan ninyong tagapagligtas, kailangan ninyo ng Diyos sa inyong buhay, at para mapatawad kayo sa inyong mga kasalanan. Itaas ang 2 kamay, sabihin ninyo, mahal na Panginoong Yesus, salamat sa Ebanghelyo na kaligtasan na aking napakinggan. Sa umagang ito, narito, ako isang makasalanan, sumusuko sa iyong harapan. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng nagawa kong mga pagkakamali, mga pagkakasala, buhat ng ako'y naging tao. Tinatanggap kita ngayon, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin kong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, aking hinihing lahat. Opo, mahal na Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo sa umagang ito, kahabagan mo sila. Patawarin sa kanilang mga kasalanan. Sa pangkalahantang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, isulat mo ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ang hinihang lahat. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo po'y manalangin sa ating mga pangailangan, maminamahal. Hallelujah. Ipaabot po ninyo kung may mga karamdaman kayong cancer, mga malubhang mga karamdaman, COVID-19, sa pangalan ni Jesus. Opo, mahal na Panginoon, sa unat dalangin aming propeta, dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida, isinasamo ko aking minamahal na mga kapatiran na narito sa umagang ito sa buong magdamag na aming mga pagsasakripisyo. Alam namin, pinakikinggan mo kami, mahal na Panginoon, maging aming mga webcast viewers sa YouTube at Facebook. Kahabagan mo ang iyong mga anak, patawarin sa aming mga kasalanan na gawa, hugasan ang iyong banal na dugo, magos sa krus ng Kalbaryo. Aking sinasaway ang mga demonyo na karamdamang cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood diabetes, COVID-19, rayuma, sakit sa puso, hallelujah, hallelujah, pagkabalik, pagkabakla, sa pangalan, pagkatumboy, sa pangalan ni Jesus, cast out, cast out, cast out, cast out, complete healing and deliverance, I pray right now, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Di mo na kahirapan, panlalamig, panlulupaypay, cast out from us, in Jesus' name. We're healed in Jesus. Complete healing and deliverance, I pray. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Ipalakpak natin ang ating mga kamay sa ating malapayan bilang pasasalamat sa ating Diyos na buhay. Thank you, Lord, for everything. For the healing of our sicknesses and diseases. Taas ang 2 kamay bilang tanda ng ating pong pasasalamat. Tumalon tayo na
jump 3 times and shout, Hallelujah, praise the Lord. Huwag pong magbibiro, ang kinin, ang lahat ng katugunan ng ating madalangin. In Jesus' name. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan natin sabihin natin, I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. Great, worthy to be praised forever. Praise the Lord. God bless you po, mga minamahal. God bless you, ating beloved elders. Sa ating mga beloved webcast viewers, mga minamahal, 3 times a week, ating banal na gawain at ini-encourage ko po kayo, lahat ng ating mga webcast viewers sa YouTube at Facebook, may gawain po ang Jesus Miracle Crusade throughout the Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat. There are 48 outstations na sa buong mundo. Ang Jesus Miracle Crusade, Maminamal International Ministry, headed by our dearly beloved and honorable evangelist Pastor Will Distrada Almeda and ably assisted by our dearly beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. At nariyan ang kanilang mabutihing mga anak, mga apo, mga manugang na patuloy na talagang sinusupervise ang ating mga webcast webcast live streaming, amen, sa YouTube at sa Facebook. At naway na ibalik na ang YouTube channel po natin ng ating main church. Purihin natin mahal na Panginoon. At sa ating pong mga beloved brethren from throughout the country and throughout the world, mayroon tayong gaganapin, maminamahal na anniversary, 7th year church anniversary din sa dako ng Kulyon, Palawan, this coming July 28. Sunday po yan. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ini-invite ko po kayo na buksan ang inyong mga YouTube channel at Facebook channel dahil ilalive po natin yung ating pong choir singing doon loobin ng mahal na Panginoon at ang ating pong pangangaral ng mabuting balita. Palakpakan po natin ating napakabait na Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon through Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach Page. Mga minamahal, at inyo pong asahan yan at ma-update po namin kayo. At hindi po natin pinababayaan ang lahat ng mga outstations ng Jesus Miracle Crusade na ipinagkatiwala sa atin ng ating mahal na Panginoong Jesucristo through our dearly beloved and honorable parents in the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan muna natin ng ating mahal na Panginoon. Alam ko po talagang lantang gulay na tayo dahil magdamag nga po tayo. It's already 10 minutes to 6 o'clock in the morning dito po sa Pilipinas. Kaya magdamag po talaga ang aking minamahal na mga kapatid na galing pa yan sa trabaho kahapon. Ngayon, may mga pasok pa yung iba niyan. Amen. Pero dahil tayo sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon at ginawang halimbawa ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, ng kanilang mga beloved children, talagang ito daw pong ating ginagawang ito ay ang katumbas dito, 3 araw na pag-aayuno na kapangyarihan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kayo'y makapangyarihan, kayo po'y humayo. Tulad ng ating narinig na mensahe ngayon, ipamahagi ang ating pong napakinggan, ang mga patutuong natin. Amen. Amen. I-follow up natin yung mga kapatid natin na hindi natin nakakasama. Bukas, Holy Supper po natin. Amen. Amen. Praise the Lord. Holy Supper po natin bukas. Alas 9 ng umaga, start ang ating banal na gawain dito po sa 157 Mamarlao Baybay, Alumpalaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At ang ating pong Martes na Bible Study sa Barangay Tibag, diyan sa may Tamundong Residence. Hanapin lang po ninyo po yung pinakamalaking mga dikit-dikit na mga bahay diyan sa may Barangay Tibag, sa ating minamahal mga webcast viewers diyan, mga kapatiran diyan, choir members na gustong dumalo at makapagdala ng bunga. Ayan, tuwing Martes po yan, alas 2 hanggang alas 5 ng hapon, ating banal na gawain. At ang ating Wednesday service, tuwing Miyerkules, 3 times a week, ang ating banal na gawain dito po sa ating bahay sambahan. Miyerkules, alauna hanggang alas 5:30 ng hapon. At ang ating overnight prayer, katulad kagabi, nag-start tayo ng alas 9 ng gabi hanggang ngayon. Alas 6 ng umaga po ng Sabado. Overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pinagpala po tayong lubos. Huwag tayong mag-absent. Sabi ng propeta ng Diyos, huwag kayong mag-absent. Isipin ninyo na kapag kayo nag-absent, rapture will come. Amen.
as a thief in the night, in a moment, in a twinkling of an eye. Isipin ninyo kapag hindi kayo makadalo, rapture na. Kaya talagang pagsumikapan talagang dumalo 3 times a week. Miyerkules, Biyernes at Linggo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At right after ng ating closing prayer, mayroon tayong practice sa ating beloved adults. At kung mayroon pong children sana, kaso lang, iilan lang po sila. Pero kung mas maganda, mainam na makapag-practice din po ang ating children's choir. Dahil mamaya pa pong hapon ang practice ng ating youth and singles choir, alas 5 po. Kailangan nandito na kayo. At medyo mahirap yung inyong aawitin bukas. Kaya maaga po kayong pumarito. Alas 5 po ng hapon, kinakailangan nandito ng ating beloved youth and singles choir. At right after po na matapos ang kanilang practice, ang Jesus Finest Generation Choir members naman po. Purihin ang ating Panginoon. At mayroon tayong lihans right after ng ating closing prayer. Yung gusto pong magpapa-counsel, punta lang po kayo dito sa luhuran ko. At then sa sisters information, kung mayroon kayong ipaparating sa aking mahal na anak. At kung maminamahal, mayroong gustong magpabautismo, libre po ang bautismo. Right after ng ating closing prayer, pwede po kayong lumapit sa mga elders natin na mga naka-assign diyan, mga choir members, para po sa bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Kung wala na po tayong nakakaligtaan, tayo na pong lahat ay tumayo. Tayo po yung magpasalamat na sa ating mahal na Panginoon. At narito po muli, ating beloved elder brother Romy Benitez, para tayo po'y samahan sa ating closing prayer. Praise the Lord. Purihin